May isa pa sana akong tanong o suggestion. Kaya sinasabi ko, yung mga elderly, yung medyo matatanda na, bedridden or wheelchair-bound, wag na muna silang lumabas ang hindi na kung walang bakuna. At saka yung mga tao na walang bakuna, my suggestion is do not go out of the house until there is a facility where you can go to have your vaccines. Yun ang ano ko. Payo ko. Yung payo na yan, ewan ko kung anong pinapagkaintindi nitong mga ulol na to. Pero inibag agad ang istorya, blaming government, the national government. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.